Hello mga Inyens! Mga Inyens, no, blessed Sunday morning, no, araw ng mga Inyens, no, linggo, June 1 mga Inyens, no, 2025. Nasa likuran ko mga Inyens, no, yung generator, no. Ngayon mga Inyens, yung araw na to, tutulog ko kung paano mag-switch ng generator, itong klase ng generator na sa likod ko. Kasi mga Inyens, may iba't ibang klase ng generator Ngayon, kung maka-encounter kayo ng ganitong klase, no, kung yung generator nyo ganitong klase, may turo ko siya kung paano mag-switch nito. Kung alam nyo na, o yung mga hindi pa nakakaalam, sa ganitong ma-encounter nyo na generator, no, ngayon, tuturo ko kung paano mag-switch. Tara, minsan samahan nyo ako. Ito siya mga no, yung pangalan niya is Yamada. Ano mo yung ano niya, diesel, no, diesel engine yung ilalagay nyo dito. Dito mo yung lagayan, no. Sure nyo mo talagang may diesel ito, kasi pag walang anong karga mo no, doon nasisira yung ano, no. Ito mo so meron siya ditong ano, salaan para yung mga dumi hindi papasok sa loob. Yan minus, no. May laman pa ng mga yan kakalagay ko lang yan mga yan, no. Ngayon, habang umandar, pwede nyo lagyan kung talagang dire-diretso yung burnout. Ito may so yung tubig naman, pag umaandar, lagyan nyo din to para yung init sa loob maano niya, mapalitan, no. Pwede nyo lagyan ng tubig yan every 5 minutes o every 10 minutes, 15 minutes, ganun. Para yung ano man yung hindi mainit yung tubig niya na umikot sa loob. Saka may ito may no, naka-off to. Ngayon pag i-switch mo dapat ito nakaganito. Ayan, may to kung para may idea na kayo sa ganitong klase ng generator. Ayan. Ayun, may naka-switch yan. Ngayon, upo na natin mamaya, i-switch natin mamaya pag ano. Ayan, ang tawag naman yan, bakit ito ang tawag niya, switch siguro niya. Ito yung parang idle niya kung sa makina, no. Pag nakaibabaw siya may no, talagang hindi siya andar kasi nasa ibabaw. Kailangan may nakababa ito dito. Ayan so. Ayan, nakalagay may stop. Yan, nababasa nyo may si stop ang nakalagay. Yan, stop. Tapos may ito start dito sa baba. Lagay nyo dito may no. Dapat may dito lang para katamtaman. Dito lang siya lagay. Tapos may kung gusto nyo i-off, itaas nyo lang to. Ikot nyo na ito may no, ikot nyo na to. Ayan, bababa na ito may no. Ayan, bababa na siya. Ikot nyo lang pabaliktad. Ito may paikot yung ano, daloy ng relo ganito pag close niya. So binuksan yung minus, no, yan pabaliktad. No. Tapos may sitong dito may ito. Pag switch nyo na minus, no, dito sa may susian, ito yung susian niya minus to. Susian, isabay nyo minus, no, iganito nyo to. Iganito nyo sabay susi, no. Sabay susi, ganyan mo no. Kasi pag hindi nyo to ginalaw mo no, hindi nyo to ginalaw, tapos susian nyo, hindi siya andar. Kailangan nyo sabay nyo to. Ito yung sabay nyo. Tapos yung battery nyo, lagi yung tatanong mga yung battery, no. Ito, tinanggal ko muna mga yan kasi syempre hindi pa siya hindi pa pinapandar habang habang hindi dito talaga palagi. Kasi hindi natin alam, baka maubusan to, no, kaya tinanggal ko muna yung positive nya. Ito mga yan so. Ngayon pwede itong ilagay dito pag papandari na. Ngayon mga yan so. Lagi nyo tatan mga yan so, ito mga yan yung positive tsaka yung negative. Yung positive mga yan dito mga galing, no, sa switch nya. Tapos yung negative dito mga galing sa may niya, makina niya. Ito may so negative to, dadalo ito dito. Ayan, negative. Tapos yung positive niya minus, no, ito positive dito mga galing. So yan minus, no, yung yung paano magpandar ng generator. Unang minus, no, yung ito dapat nakalagay dito ito. I-switch nyo muna dito. Yan. Switch nyo. Tapos ito ibaba nyo.
Tapos isabay ito doon sa may susi. Pag sinusit nyo ito may yan, susi nyo ganito. Tapos may yan, sinabay nyo ito, ginato nyo ito may yan. So, ganyan, nakaganyan yan. Parang ito may yan, parang chok ito, chok. Ganyan. Tapos sa motor, i-kick nyo, tapos sabay ganon. So, balik nyo ito may yan, pag umandar na. Ayan mga yans, no? Balik mo natin mga yans, no? Mamaya mga yans, paano rin natin kasi magbaburnout na ngayon, araw ng linggo dito sa may Binmali, Pangasinan. 8 to 5 yung burnout mga yans, no? Inabangan natin. Tapos switch natin mga yans to. O yan mga yans, no? Yung Yamada diesel engine. Ito yung rated speed 22 RPM, net weight 190 kg. Ayan, made in China. Max output 18 kilowatts, 24 HP. Rated output 6.5, 22 HP. Yamada CS 11115 MNL diesel engine.